Good life to everyone! Ngayon po ay gagawa tayo ng organic fertilizer na CALPHOS o calcium phosphate. Ang CALPHOS ay gawa sa pinaghalong dinurog na balat ng itlog at natural na suka. Ito ay mayaman sa calcium at phosphorus. Ang calcium ay nagpapatibay sa istruktura ng mga halaman. At ang phosphorus ay responsable sa paglaki ng mga halaman at pag-develop ng mga ugat. Easy lang po ito. Tara po, simulan na natin. Nakikita po natin na nagre-react ang balat ng itlog sa suka. Nire-release na po ng balat ng itlog ang calcium at phosphorus.